XXZ. Galit pa talaga sa akin. Until now, galit pa siya. Oo. Nakita mo sa video? Kita ko. Gusto mo i-replay natin? Ipakita mo kasi inislaban niya ako. Galit na galit siya sa akin. Si Yassi. Tingnan natin. Ready guys, let's go. Hi po mga kapamilya, nandito po tayo sa may backstage po kasi may mangyayari po tayong caravan dito sa Cagayan de Oro City. Kasama ko po yung mga artista po na mga nanggaling po ng iba't ibang dako ng Pilipinas. Unahin ko na lang po si ay, pre! Kumusta ang biyahe, pre? Okay lang, medyo may jet lag. Jet lag? Oo, kasi mahirap pag mag-sakay ka ng habal-habal. Jet lag. Galing Laguna? Yeah, from galing Laguna. CDO. Ready ka na sa performance mo, pre? Oo, pinagandaan ko to 2 years. JR pala si JR? JR po. JR as in? Si Mami Marge. Hi, hello Mami Marge. Hi. Kamusta po kayo dito sa Cagayan? Kamusta naman po kayo? Okay lang naman. Fiesta. Salamat po sa pag-invite sa amin po. At ay, si Moira. Hello Moira. Ay, kamusta? Ay, matamlay. My channel, Joker the Vlogs. Sumay na Idol Philippines. Shake it lang. Shake mo na. Tapos later po, wala po yung kasintahan ko na si Jessie. Hindi ko po nasama. So, pasensya na po. Sa lahat ng mga fans po ng Minute to Win It ng Cagayan de Oro, maraming salamat po. I hope naghihintay na po kayo dyan sa labas. Opo. Ito na po. Ay, John Lloyd! Ay, sorry, hindi ako dyan. Alden muna. Alden, trending ka ngayon, pare. Kumusta naman? Alam mo, maraming salamat sa nanood ng movie namin. Hello, love, goodbye. Napaka maraming halin. Bisaya po si Alden. Hindi ko ba sinama si Catherine? Hindi. Catherine Big Shop? Oo. Hindi na kasi nagkasama na sila ni Daniel. Okay. Daniel de la Cruz, katong taga Purokdos. Yan. Anong gagawin mo later on? Hindi na ako sasagot na din. May bayad na po. Thank you. Okay. Sensya may bayad kada question. So, mailap lang siya sa mga interview na ganito. Nandyan po sa labas. O, tingnan nyo. Diyan. Nag-aantay na sila sa amin. Kasi minsan lang kami nagpapakita sa public talaga. Kasi ang manager po namin medyo strict po. Mag-aanda na po kami sa aming gagawin po. Sinong gusto niyo magkaka-artista? Coco Martin din si Yassi PRessman.
Kabayan ngayon! Say ho! Say ho! Say ho! Nakita nyo? Ang lakas nila! Bibigay ko na! Ako po si Tiolo. Tulungan niyo ako sa kanta na ito kasi wala akong kasama. Sana po alam niyo. jxJTY. Alam niyo ba? Pwede ko ba ang sabayan? Go!
Para po sa lahat ng mga nagmamahal, yung mga aalis sana at ayaw natin umalis. Ito na, Dennis. Maraming salamat po sa lahat ng mga ngayon. Maraming salamat po sa halos 4 taon, gabi-gabi, ng pagsuporta at pagmamahal na ibinibigay nyo sa LGJs ang Provinsyano. Ganun po po, binabati ko kayo ng Tigadaan Festival. Maraming talaga sa Tigadaan po sa ating natin. Mahal niyo po ba kami? Sobrang mahal na mahal mo namin kayo. At dahil po sa inyo, kaya ngayon nandito pa rin po kami para magpasalamat po sa lahat ng mga Pilipino sumusuporta at nagmamahal sa amin. Maraming salamat po sa inyo. That was a Lord. Thank you so much po.
all of you.